하나님 말씀은 이사야 15장 1절로 9절을 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah, chapter 15, verse 1 to 9. 우리 한 절씩 교독하겠습니다. Salitan po nating basahin. 모압에 관한 경고라. 하룻밤에 모압 알이 망하여 황폐할 것이며 하룻밤에 모압 기르가 망하여 황폐할 것이라. Ang anak na babae ng Dibon ay umahon sa matatas na dako upang umiyak. Tinatangisan ng Moab ang Nebo at Medeba. Ang lahat ng ulo ay kalbo, baot, balbas ay ahit. 거리에서는 굵은 배로 몸을 동였으며 지붕과 넓은 곳에서는 각기 애통하여 심히 울며 Ang Hesbon at ang Eleale ay sumisigaw. Ang kanilang tinig ay naririnig hanggang sa Jahas. Kaya't ang mga lalaking may sandata sa Moab ay sumigaw ng malakas. Ang kanyang kaluluwa ay nanginginig. 내 마음이 모압을 위하여 부르짖는도다. 그 피난민들은 수알과 에글랏 슬리시아까지 이르고 울며 루힛 비탈길로 올라가며 호로나임 길에서 패망을 울부짖으니 Ang mga tubig ng Nimrim ay natuyo, ang damo ay natuyo, ang sariwang damo ay nalalanta, walang sariwang bagay. 그러므로 그들이 얻은 재물과 쌓았던 것을 가지고 버드나무 시내를 건너리니 Sapagkat ang daing ay nakarating sa paligid ng lupain ng Moab, ang pagtangis ay nakakarating hanggang sa Eglaim, ang pagtangis ay nakakarating hanggang sa Bereelim. 디몬 물에는 피가 가득함이로다. 그럴지라도 내가 디몬의 재앙을 더 내리되 모압의 도피한 자와 그 땅에 남은 자에게 사자를 보내리라. 아멘. Amen. 모압을 향한 임박한 심판을 앞둔 경고라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang babala sa nalalapit na paghukom sa Moab. 지금 이사야에서 계속해서 바벨론, 아수르, 모압, 가나안 여러 나라들을 지금 이제 거론하며 이제 이 멸망을 지금 예언하고 있어요. Patuloy nga na si Isaiah sa inibibigay ng mga hula patungkol sa paghukom sa iba't ibang bansa katulad ng Babylonia, ng Assyria, ng Moab, maging ng Kanaan. 이건 나무 이야기가 아니에요. At hindi ito kwento tungkol sa iba. 하나님은 우주 만물을 창조하시고 모든 역사, 모든 나라, 모든 사람을 주관하십니다. Ang Diyos ay siyang lumikha sa lahat ng bagay, sa lahat at sa lupa, at siyang kumukontrol sa mga tao at sa lahat ng bagay. 그래서 모든 개인과 나라, 모든 이것들은 지금 심판이 바로 눈앞에 있어요. 이 임박한 심판을 앞둔 하나님의 경고가 여러분들에게 잘 붙들어질 수 있게 되기를 바랍니다. Ito yung panghawakan natin. Ang mensahe ngayon, andun ang babala ng Diyos sa mga bansa na ito at ang paghuhukom na nalalapit para sa kanila. 지금 우리에게 주시는 말씀 속에 예수 믿는 수준이 아니고 오직 예수 그리스도만 믿어야 된다는 말씀을 하나님이 지금 계속 주고 계세요. Sa ating pagtanggap ng mensahe, hindi lang mahalaga na tayo nananampalataya kay Jesus, ngunit manampalataya tayo tanging sa Panginoon Jesus lamang. 오직 예수 그리스도 붙들어야 구원받고 또 상급을 받게 되는 거예요. Jesus lang dapat nating panghawakan upang tayo ay tumanggap ng kaligtasan at ng gantimpala. 오늘은 이제 특별히 모압에 관한 이 이제 심판을 지금 경고하면서 이사야가 메시지를 주고 있어요. Lalo na ngayon binibigyan ni Isaiah sa mensahe ng babala patungkol sa paghukom sa Moab. 여러분 잘 알다시피 모압의 조상은 아브라함의 조카 롯이었습니다. At katulad ng alam natin, ang pinaka-ninuno ng mga Moabita ay si Lot na pamangkin ni Abraham. 롯은 이제 아브라함과 함께 아브라함의 아들과 같은 이런 이제 이 대우를 받으며 본토 친척 아비 집에서 떠나 지금 그리스도 오실 가나안 땅으로 이주해 온 사람이었어요. Kita natin na si Lot ay tinuring na sarili anak ni Abraham at mula sa pag-alis nila doon sa Kaldea ng Ur patungo sa ipinangakong lupain ng Kanaan at may paghawak sa tipan ni Kristo ay kasama siya. 여러분 고향 땅인 갈대아 우르를 떠나 이사한다. 그건요. 오늘날은 이사를 쉽게 하지만 옛날에 이사한다. 그건 이제 죽기를 각오한 거예요. At
Sa ngayon, madali na lang sabihin na lilipat ka sa isang lugar, pero sa panahon noon, iiwan mo yung sariling bayan mo, pupunta ka para maging dayon sa ibang lugar. Ito'y parang pagpili sa kamatayan mo. 이 사람은 롯도 믿음의 사람이었는데 오직 복음만 붙들었던 아브라함의 뒤를 조금 거리를 두고 따르다가 나중에 소돔으로 이주하고 세상 길로 빠지게 됐죠. Bagamat si Lot ay nananampalataya din sa tipan ni Kristo at andun ang pagsunod niya kay Abraham, may dumating ang panahon na siya ay lumayo sa mabuting balita at pinili niya na pumunta sa Sodom. At 그래서 sundin 본문 ang 1절에요. 모압에 관한 경고라. 하룻밤에 모압의 수도입니다. 모압 알이 망하고 황폐할 것이며 하룻밤에 모압 길이 망하며 강한 군사 도시죠. 황폐할 것이라고 했어요. makasanlibutan daan na kanyang pinili. Makita nga natin dito, ang doon ang babala patungkol sa Moab, na sa isang gabi, ang buong Moab nga ay ganap na nawasak, maging ang mga kawal nito. 이렇게 회개할 기회를 주는 게 경고입니다. 회개할 기회를 주었음에도 불구하고 돌이키지 아니하면 어느 날 갑자기 멸망이 오는 거예요. Ang pagbibigay ng babala, ito ay pagkakataon upang sila ay magsisi at manumbalik. Ngunit kung hindi nila ito pakikinggan, isang araw darating ang kanilang kapahamakan pagkawasak. 실제로 모압은 BC 580년 바벨론에 의해서 순식간에 망했어요. Makikita natin ang Moab sa isang magdamag lang sa ilalim ng Babylonia ng 580 AD ay ganap na nasira at nawasak. 그래서 우리가 좀 잘 붙들고 성도들에게 잘 이제 주기 위해서는 첫 번째로 모압과 이스라엘 간의 역사적 배경을 좀 잘 알아야 돼요. Kaya ituro din natin mainam sa mga miyembro ng ating church at una, ano ba yung pinakakasaysayan o background ng Moab at ng Israel? 모압은 아브라함의 조카 롯의 후손으로 이루어진 족속입니다. Ang Moab ay isang tribo na nabuo mula sa mga lipi ni Lot na pamangkin ni Abraham. 모압은요 아브라함의 후손인 이스라엘과 이제 실은 형제 국가예요. 친척간입니다. At maging ang Israel, makikilala natin na parang ito ay kamag-anak o malapit sa Moab. 처음에는 이제 롯이 아브라함과 함께 살았는데 이제 아브라함과 이렇게 서로 이별을 하면서 멸망했던 그 제약의 도시 소돔 고모라 쪽으로 이사를 갔어요. Bagamat ng una ay kasama niya ito, ngunit dumating ang panahon na siya ay humiwalay at pinili niya ang puno ng kasalanan at mapapahamak na lugar ng Sodom. 그 안에 있으면서 전쟁에 휩싸이고 이제 포로로 잡혀가는데 아브라함이 쫓아가서 구해오기도 했죠. Sa pananahan ni Lot sa Sodom ay walang tigil ang mga paglalaban hanggang sila inalipin at makikita nga natin doon ang paghiling ni Abraham sa Diyos ng kaligtasan. 그러면서 이제 이 소돔이 망할 텐데 아브라함에게 하나님이 이제 이 소돔에 관해서 상의할 때 아브라함이 계속해서 중보기도 하며 롯이 거기서 빠져나올 수 있도록 구출받을 수 있도록 도왔습니다. Bagamat nakatakda na ang pagkawasak o ang pagbagsak ng Sodom, ngunit andun ang patuloy na pakikipag-ugnayan ni Abraham sa Diyos at paghingi ng biyaya nito at doon nga ay nailigtas itong si Lot. 그랬던 이제 롯의 후손인 이 모압이요, 아브라함의 이 친척이요, 참 가까운 사이였는데 하나님을 적당히 붙들고 우상 금오스를 섬겼어요. Bagamat ang Moab ay malapit sa Israel at kalintulad na ito'y kamag-anak sa ugnayan, ngunit hindi nila pinangawakan ng tipan ni Kristo sa halip ay sinamba nilang Diyos-Diyosan na si Chemosh. 어느 정도 우상을 극진히 섬겼냐? 열왕기하 3장에 보면요, 모압이 이제 이 이스라엘로부터 군사 공격을 받을 때 자신들이 믿는 이 국가 신의 힘을 빌어서 극복해 보고자 이 왕의 맏아들을요 극악 무도하게 사한 제사로 죽여서 모압 신에게 바쳤어요.
gaano katindi ang kanilang pagsamba sa Diyos-Diyosang ito. Sa ikalawang hari, 3, may kita natin sa ilalim ng pag-atake ng militar ng Moab mula sa Israel, kanilang inihandog ng hari yung panganay na anak niya bilang sakripisyo doon sa kanilang kinikilala na ang kanilang Diyos-Diyosan. 이런 모압인데요. 이제 이스라엘이 출애굽에서 40년 광야 생활이 막바지에 이른 무렵, 이제 약속의 땅 가나안 그 여리고 쪽으로 입성하기 위해서 이제 가는 길목이 모압 땅이었어요. Makita natin na ang Moab ito ay patungo doon sa silang bahagi sa Ilog Jordan kung saan andun yung pinangako na lupain ng Panginoon, Kanaan. 모압은 이스라엘이 이 자기 땅을 통과하는 것을 허락지 않고요, 막았습니다. Ngunit hindi nila pinapayagan ang Israel na tumuwid doon sa lugar ng Kanaan. 그래서 이스라엘은요, 그 많은 이스라엘 백성이 모압의 영역, 모압 나라 밖으로 저 동쪽으로 길게 우회해서 힘들게 요단 동편까지 이동했어요. Kaya ang ginawa ng Israel, sa halip na makatawid sila ng madalian, sila ay umiikot doon sa silangan sa labas ng Moab upang sila ay makarating hanggang doon sa Ilog Jordan. 특별히 이제 이스라엘과 이 모압은요, 친척 국가였고 가깝게 이제 이웃 나라였기 때문에 충분히 가깝게 지낼 수 있었습니다. At dahil nga ang dalawang lipi na to ng Israel at Moab ay nagmula sa kamag-anak ng mga ninuno nila, sila ay dapat na malapit sa isa't isa. 근데 계속 티격태격했어요. 사사 시대는 이스라엘이 모압의 압제를 받은 적이 있었습니다. And makita natin patuloy doon ng hidwaan, katulad sa mga Hukom 3:12 hanggang 30, na andun ang pagpapahirap sa Israel ng Moab. 다윗 시대에는 모압이 이스라엘에게 굴복하고 조공을 바쳤습니다. Bagamat sa ikalawang Samuel 8:2, sa panahon ni David, ang Moab nga ay nagbigay ng pagkilala sa Israel. 솔로몬 시대에는요, 이제 솔로몬 왕이 모압 여인들과 이제 결혼 정책으로 이렇게 서로 치고받고 전쟁 안 하기로 해서 이 결혼을 했는데 모압에 가증한 금오스 신당이 예루살렘 이 앞에 세워지기도 했습니다. Sa panahon ni Solomon ay nakapangasawa ng isang Moabita dahil dito sa mataas na bahagi, ang Kimosh, ang santuario nito ay itinalaga para sa mga Moabita sa harap mismo ng Jerusalem. 그럼 우리가 두 번째로요, 아브라함과 롯의 인생 행로 그리고 그 후손들의 이 흐름을요, 언약의 흐름이 어떤가를 놓고 한번 더 생각해 봤으면 좋겠습니다. Malawa mainam na pag-isipan natin ano ba yung buhay paglalakbay ni Abraham at ni Lot, ano yung nagkalagayan ng kanilang mga sumunod na lahi. 이를 보면서 오늘 나의 믿음이 내 아들, 손자, 후대들에게 어떤 영향을 미칠 것인가를 여러분 잘 놓고 생각해 보세요. Kaya nga, ating matinding pag-isipan, ano ba yung iiwan o ipapasa natin? Ano maging impluensya na ibibigay natin sa ating mga susunod na henerasyon? 실은 모압은요, 그들의 조상인 롯부터 오직 그리스도가 아니고요, 그냥 가끔 그리스도였어요. Kaya nga mga Moabita noon, hindi nila pinili na palagi manatili tanging kay Kristo, kundi paminsan-minsan si Kristo. 하나님의 은혜 중심에 머물기보다는 늘 하나님 은혜의 주변을 맴돌았어요. At sa halip na sila ay manatili sa sentro ng biyaya ng Diyos, sila ay laging nasa gilid o nasa labas nito. 이스라엘 조상인 아브라함은요, 오직 하나님 말씀만 붙들었지요. Bagamat si Abraham na siyang ninuno ng Israel, tanging ang salita ng Diyos ang pinanghawakan. 근데 모압의 조상인 롯은요, 현실을 중요하게 생각하는 현실주의자였던 것 같아요. Ngunit makikita natin na tila si Lot na ninuno ng mga Moabita ay mas pinahalagahan ang kasalukuyang kalagayan o realidad niya. 아브라함의 실수였지만 기근이 들어서 저 애굽에까지 이주해 갔었죠. Bagamat nang nagkamali itong si Abraham at nagkaroon ng tagutom sa lugar nila ay bumaba siya ng Ehipto. 근데 애굽 왕 바로에게 아브라함의 아내의 사례를 뺏겼어요. At kinuha nga ng Paraon ang kanyang asawang si Sarah. 이때 아브라함이 간절히 기도하며 하나님이
애굽 왕 바로를 혼을 내시고요. 살해를 털끝도 손대지 못하도록 하고 이제 아브라함의 축복 기도를 받지 않으면 너는 죽는다. 그래 경고를 하셨어요. Sa panaginip nitong Faraon ay sinabi sa kanya na huwag niyang kunin o hawakan ng asawang to si Abraham kung hindi ay papatayin siya at sa halip ay ipanalangin niya ito at pagpalain. 그래서 이 애굽 바로 왕이요. 아브라함이 여호와 하나님의 종이었구나. 이 아브라함이 나를 축복하지 않으면 나는 죽는다는데 이래서요. 막 많은 재물을 이제 노비를 막 이 가축들을 아브라함에게 바치고 축복을 받고 아브라함이 애굽에서 나옵니다. Kaya nga naunawaan itong Faraon na lingkod pala ng Diyos itong si Abraham at kung hindi ko siya pagpapalain ay mamamatay ako kung kaya't bigay siya ng maraming ari-arian at mga kawan kayamanan kay Abraham. 이때 롯도 이제 삼촌 아브라함으로 인해서요. 이제 많은 이 가축들을 갖게 됐지요. Maging ang grupo nitong si Lot ay marami ring mga kawan na inaalagaan. 근데 가축들이 워낙 많다 보니까 이제 풀 뜯어먹이는 이 먹양지가 서로 겹치고 막 물을 서로 누가 먼저 먹이냐 이 다툼이 벌어졌어요. Dahil napakarami ng bilang kapwa ng kanila mga alaga, sila nagkakaroon ng pagtatalo kung sino unang paiinumin sa mga ito. 그래서 아브라함이 롯에게 이야기했습니다. 우리가 함께 있기가 쉽지 않구나. 네가 떠나라. 네가 동으로 가면 나는 서로 가고 네가 들로 가면 나는 산으로 가겠다. At sinabi nga ni Abraham, hindi na tayo maaring magsama, mahirap para sa atin. Kaya maghiwalay tayo kung pupunta ka sa silangan, ako'y pupunta sa kanluran. Kung pipiliin mo ang patag, ako'y pupunta sa mga kabundukan. 근데 롯은 삼촌에게 양보하지 않고요. 기회는 이때구나. 저 좋은 땅, 소돔, 고모라 쪽을 택해서 갔어요. Sa halip na ipaubaya sa kanyang tsuhin ang mainam na lupain, inisip niya ito'y pagkakataon na niya kung kaya't ito yung pinili niyang tunguhin ang Sodom. 그러나 아브라함은 다른 사람 서운하게 하지 않고요. 하나님께 대한 신앙을 잘 지킬 수 있는 길을 택한 거예요. Si Abraham ay hindi nang hinaing sa bagay nito, sa halip pinili niya ang landasin ng pananampalataya sa Diyos. 이제 롯은 하나님에 대한 신앙보다는 이 세상에서 편안하게 잘 살 수 있는 길을 택했던 거죠. Si Lot, ang pinili niyang landas ay ang magkaroon ng komportableng buhay sa mundong ito. 근데 결과는 아브라함은 318명 가병을 거느리고 강한 이런 이 나라가 됐는데요. 롯은 소돔에서 전쟁에 휘말려 포로로 잡혀가게 됐어요. Makita natin si Abraham mula sa kanyang sambahayan ay may 318 na mga kawalan na itatag na handa makipaglaban, samantalang si Lot naman ay inalipin sa kanyang piniling landas. 4개 연합국과 이 5개 연합국이 서로 싸워 9개 나라가 서로 싸워가지고 이제는 이 롯이 속한 쪽에서 져서 이제 포로로 잡혀간 거예요. Makita natin na may siyam na mga hari na nagsanib puwersa at nakipaglaban sa kanila at doon ay nagapi sila Lot at siya nga ay ginawang alipin. 그걸 아브라함이 뒤쫓아가서 이제 야간 밤에 기습 작전으로 그들을 쳐서 물리치고 롯과 모든 것을 되찾아왔지요. Makita natin sa pamagitan ni Abraham na andun na iligtas itong si Lot mula sa pagkaalipin. 그러면 그때 롯이 삼촌을 가까이 모셔야 되겠구나 하고 따라 붙어야 될 것 아니요. Sa pagkakataon na yun, di ba dapat na kilalanin ni Lot na dapat na siyang maging malapit sa kanyang tiyuhin. 그 경고를 무시하고 소돔에 그대로 머물렀어요. Ngayon ginawa niya, nanatili pa rin siya sa Sodom. 하나님이 소돔을 멸하실 시간표가 돼서 이제 멸하시려고 아브라함에게 상의를 했지요. At mula doon siya ay nakipag-ugnayan kay Abraham. 그런데 아브라함이 하나님 소돔을 이제 조카 롯을 놓고 기도하면서요. 이제 소돔에서 롯이 빠져나올 수 있도록 도왔어요. Ngunit andun na lang si Abraham at tinulungan siya ng Diyos upang mapalabas ng Sodom itong si Lot. 이렇게 아브라함과 롯과의 관계는 아주 돈독했고
아브라함은 생명을 걸고 롯을 도왔던 거예요. Kita natin na andun ang ugnayan, ganito kalalagayan ni Lot at ni Abraham na si Abraham itinaya niya pa yung buhay niya para sa kaligtasan nitong si Lot. 그 아브라함의 후손이 애굽에서 이제 큰 민족이 돼가지고 출애굽을 한 거예요. Makikita natin ang lahi ni Abraham naging Israel, naging napakalaking bansa at naranasan nilang Exodus. 더 멀리 떨어진 여리고에 있는 라합도 이스라엘에 대한 소문을 들었어요. Maging si Rahab na taga Jericho ay narinig ang balita tungkol sa pangyayari na to sa Israel. 모압도 잘 알겠죠. Maging ang Moab ay alam ito. 근데 출애굽에서 가나안으로 가는 이 이스라엘을 돕기는커녕 오히려 대적하고 심지어 저 하나님의 선지자 발람을 매수해 가지고 저주하려고까지 했어요. Nakita natin noon na ang Israel na nakalabas sa Ehipto na patungo sa Canaan, nandun ang makalaban nila, dahil silang isumpas mo kita ni Balaam. 이스라엘이 가나안 땅에 정착한 뒤로도요. 모압은 이스라엘과 가까이 교류할 수 있었어요. Nang kanilang tutunguin na ang lupain na Kanaan, ay napakalapit lang nito na lakbayin. 가까이 지내면서 성전 예배 함께 드리고 이 언약 붙들고 이렇게 이 좋은 관계를 유지하면 얼마나 좋았겠습니까? At gaano kainam na sila ay magkaroon ng mabuting magsasama doon at pagsamba, ngunit ang pangyayari, 근데 그런 이 기회가 주어졌음에도 불구하고 하나님의 은혜 안으로 그리스도 붙들지 못하고 주어진 기회를 전부 소진하고 말았던 거예요. hindi nila kinilala ang bagay na to bilang biyaya na mula sa Diyos, sa halip ay kanilang nabitawan ang pagkakataong ibinigay. 그래서 이스라엘의 선지자 이사야를 통해서 지금 이제 마지막 경고가 나가고 있는 게 오늘 이사야 본문 내용입니다. Makita natin sa ating teksto ngayon, andun ang babala laban sa Moab sa pamagitan ni Isaias. 이 메시지를 이제 보내는 이사야의 이름 뜻은요. 세 번째로 여호와는 구원이시다라는 뜻이에요. Pangatlong kahulugan ng pangalang Isaias, si Yahweh ang kaligtasan. 인생의 목적은 잠깐 사는 이 인생의 목적은 여호와의 구원을 받기 위한 거예요. Ang layunin ng ating buhay ay tunay ngang para sa kaligtasan ng Panginoon, si Yahweh. 근데 구원받을 아주 좋은 여건이 있음에도 불구하고 모압은요 계속 그 기회를 놓쳤어요. Bagamat nandun yung napakagandang pagkakataong binigay sa Moab, ito'y hindi nila tinanggap. 심지어 유다도 오직 그리스도 붙들지 못하고 이제 유다 멸망도 지금 예언이 되고 있지요. Kaya katulad ng Huda na hindi pinanghawakan ang tipan mula sa Panginoon, sila rin ay nawasak at napahamak. 그러나 하나님은 세계복음화를 위해서 또 당신의 약속을 지키기 위해서요. 남은 자, 렘넌트를 보존하여 새롭게 회복하시고 메시아를 통한 궁극적인 구원을 이루실 것을 지금 유다에게 계속 약속을 하세요. Ngunit para sa pangako ng Diyos sa pag-ibanghelyo ng buong mundo at katuparan ng kanyang mga pangako ay ipinangako andun ng mga nalabi na magpapanibago at dadalhin ang kaligtasan sa pamagitan ng Mesyas sa Huda. 그래서 이사야는 이제 뭐 아수르, 바벨론, 블레셋, 모압, 고수, 애굽, 에돔 그때 당시 세계 전역의 나라를 대상으로 이제 예언의 메시지가 계속 나가요. Nakita natin na sa aklatang Isaias, ito'y puno ng mga propesiya o mga hulo patungkol sa mga bansang Assyria, Babylonia, Philistia, Moab, Cush, Egypto, Edom, at ang lumang silangan na malapit noon sa kanila. 왜냐하면 여호와 하나님은 이스라엘의 하나님만이 아니고 온 세상의 모든 사람의 하나님이시기 때문입니다. Dahil si Yahweh hindi lamang Diyos ng Israel, kundi ng buong mundo. 우리 하나님은 우리들만의 하나님이 아니세요. Hindi lang siya ating Diyos, 온 세계 모든 민족의 하나님이십니다. siya ang Diyos ng buong mundo at ng lahat ng mga bansa. 그래서 이사야서의 주제가 여호와는 구원이시다 그 말이에요. Kaya nga ang tema ng aklat ng Isaias, ang Panginoon ang kaligtasan. 그럼 이렇게 모든 민족의 심판을 예고하시는 하나님의 목적은 무엇입니까? Ano ba yung layunin ng Diyos ng pagbibigay ng
hula ng paghukom sa mga bansang ito. 그들이 이 메시지를 듣고 회개하여 구원받기를 원하시는 거예요. Upang marinig nila ang mabuting balita, mensahe na ito, sila'y magsisi at tumanggap ng kaligtasan. 성경은 우리의 구원을 위한 하나님의 약속입니다. Ang Biblia ay aklat ng mga pangako ng kaligtasan ng Diyos. 그래서 모든 성경의 내용은요, 우리 모두의 구원과 연관이 있어요. Kaya about nakasulat ang nilalaman ng Biblia, ito ay patungkol sa ating kaligtasan. 멸망과 저주에 빠진 이 세상에서 우리를 구원해 내시기 위해서 우리에게 주어진 하나님의 구원의 손길이 성경입니다. Ang Biblia, ito'y ang kamay ng Diyos na ibinigay sa atin upang iligtas tayo mula sa mundo ng kapahamakan. 그래서 우리가 전도에 관심이 없는 채 성경 본다면요, 성경 이해할 수 없어요. Kaya nga kung babasahin natin ang Biblia na wala ang pansin o interes natin sa pag-ebanghelyo, ito'y mahirap unawain. 그렇다면 결론으로요, 하나님은 사랑이시라는데 사랑이신 하나님께서 세상을 왜 심판하십니까? Sa ating konklusyon, ang Diyos ay pag-ibig. Bakit ang Diyos ng pag-ibig ay huhukuman ang mundo? 나중심의 사람이 보니까 성경이 그렇게 보여요. Dahil ang mga tao nakasentro sa kanilang sarili, ganito yung pagtingin o pag-unawa nila. 하나님이 개인이든 세상이든 각 나라든 시대든 심판하시는 이유가 있습니다. May kadahilanan ng Diyos bakit andun ang kanyang paghatol, paghukom sa bawat individual, sa bawat panahon at bawat bansa. 그 첫째 이유가 아담과 함께 모든 사람이 죄를 범하여 영원한 지옥 형벌을 선고받았기 때문입니다. Una sa lang lahat ng tao ay nagkasala, sinetensyahan sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. 그래서 하나님이 그리스도로 구원해 주시겠다고 약속하셨는데 두 번째는 이 그리스도 언약을 끝까지 기회를 줬는데 믿지 않았기 때문에 심판이 오는 거예요. At bagamat binigay na ang tipan tungkol kay Kristo, pangalawa, hindi nila ito sinampalatayanan. 그래서 세상 임금 마귀는요, 사람들이 인간의 근본 문제가 뭔지, 유일한 복음이 뭔지 모르도록 계속 속이는 거예요. Kaya andun na paghukom, kaya ang Diablo hanggang sa huli, para hindi malaman ng tao ano ba ang original na kalagayan ng tao, ang problema, dahil yung tanging solusyon, patuloy niya itong hinahadlangan. 내게 주어진 이 모든 것, 이 육신, 내 나라는 존재, 이제 여러 가지 모든 것, 이 땅과 바다와 이 공기와 물과 이 모든 게 하나님의 은혜인 줄 모르게 해요. At sa lahat ng bagay, bakit may mga paglalaban, at makita natin ang lahat ng bagay na makikita natin sa mundo, hinahadlangan niya ang taong makilala nito'y biyaya ng Diyos sa Kanya. 그러면서 이 모든 우주 만물요, 우연히 어쩌다 생겼대요. At sinasabi nila na ang mga bagay ay basta lumitaw na lang sa mundong ito. 그러면서 모든 사람으로 하여금 이 세상에서요, 나중심, 돈중심, 성공중심에 잡혀 살게 하는 거예요. Kita mga tao sa mundo ay namumuhay na nakasentro sa sarili, sa pera, sa tagumpay. 이게 이제 마귀의 일입니다. Ito ang gawain ng Diablo. 그래서 거기에 걸리면요, 나 자신의 영적 상태가 뭔지, 하나님이 주시는 복음이 뭔지 모르도록, 그러면서 세상 것만 집착하며 살도록 이렇게 썩여요. At pag nahulog tayo sa mga bagay na to, hindi natin alam ano ba yung spiritual na kalagayan natin, ano ba yung mabuting balita ibinigay ng Diyos sa atin, sa halip humaling tayo sa mga bagay na nasa mundo. 그 결과 지금도 대부분의 사람들이 서로 생존 경쟁, 무한 경쟁에 들어가서요. 그 경쟁에 몰입하며 뭔가 도움을 받기 위해서 산토니뇨든 마마메리든 별 종교를 붙들고 우상 숭배하며 귀신 섬기고 사는 거예요. Kaya ang bilang resulta, andun ang tao sa walang hanggang pagsusumika para mabuhay siya sa mundo na ito, para makatanggap siya ng tulong. Sila ay nananaangan sa iba't ibang relihiyon, mga Diyos-Diyosan, kay Mama Mary, kay Santo Niño, o sa mga makikita natin mo sa mga spirito. 그러나 하나님께서는 계속 경고하시며 전도자들을 통해서요, 복음을 증거케 하시고 기회를 주세요. Patuloy ang Diyos, ano ng pagbibigay ng babala sa atin at patutuon ng ebanghelyo sa pamamagitan ng mga evangelists at binibigyan tayo ng pagkakataon. 하나님이 허용하신 이 기회를 소진하고 반역의 길에서 돌이키지 않으면요, 계속 이제 건드시고 매로 치시기도 하시고 나중에는 그것도 안 되면 이제 결국 철저한 심판에 처하게 되는 거예요. At kung tayo nga ay hindi tatalikod sa
daan ng pagre-rebelde laban sa Diyos, tayo ay mawawalan ng pagkakataon na binigay ng Diyos sa atin, tayo patuloy na pahirapan at sa kahuli-hulihan tayo ay hahatulan. 오늘 본문 4절에 보면요. 모압의 이 용감한 이 전사들마저 두려움을 느껴 부르짖으며 그 혼이 속에서 덜덜덜덜 떨 정도로요. 철저한 심판과 함께 결국은 영원한 지옥 불못에 빠지게 돼요. Kaya sa talatang 4, makikita natin maging ang mga matitibay na mga lalaking may sandata sa Moab o mga kawal nila, sila ay natatakot at nanginginig sa kanilang loob na sila ipatapon doon sa walang hanggang dagatang apoy. 하나님의 심판은 철저함으로 거기서 벗어날 수 있는 사람이 없어요. Kita natin na ang paghatol ng Diyos o paghukom niya, ito ay ganap at walang sino man ang makatatakas mula dito. 오직 그리스도 붙들고 방주 안에 그리스도 안에 들어가야 살아요. Dapat mong panghawakan tanging si Kristo at pumasok ka sa loob ng arka upang ikaw ay maligtas. 그래서 여호와는 구원이시다라는 이름을 가진 이사야가요. 모압을 위해서도 계속 창자에서 수금 소리가 나도록 금식할 때 나요. 금식할 때 쪼르륵쪼르륵 하죠. 수금 소리가 나도록 애통한 마음으로 기도했어요. Makita natin na si Isaias, ang pangalan ng kahulugang si Yahweh ang kaligtasan, ano na kanyang pag-aayuno at pananalangin, pagtangis na marinig parang tunog na alpa sa kanyang mga bituka. 물론 주 예수 그리스도께서도 죄인들이 죄악 중에 죽는 것을 조금 더 기뻐하지 않으십니다. Gamat sa Jesus, ang Diyos ay hindi nalulugod sa kamatayan ng mga mananampalataya dahil sa kanilang kasalanan. 에스겔 18장 23절을 읽어보세요. Masahin natin sa Ezekiel 18:23. 나 주 여호와가 말하노라 내가 어찌 악인의 죽는 것을 조금인들 기뻐하겠느냐. At sinasabi nga dito, mayroon ba akong anumang kasiyahan sa kamatayan ng masama? Sabi ng Panginoong Diyos. 그들이 돌이켜 그 길에서 악한 길에서 떠나서 사는 것을 어찌 내가 기뻐하지 아니하겠느냐. At hindi ba ako masisiyahan? Hindi ba mabuti na siya'y humiwalay sa kanyang lakad at mabuhay? 모압 사람들에게도 이사야의 이 메시지, 경고 메시지는 전달되었을 거예요. Maaring sa mga Moabita ay naipahayag na rin ang mensahe ng paghuhukom sa pamagitan ni Isaias. 여러분 요나서를 보면요. 요나가 잠깐 이제 결국 억지로 니느웨에 가서 이 메시지를 했는데 니느웨가 회개하고 하나님 앞에 돌아왔지요. Nakita rin natin na doon sa lungsod ng Nineveh, sa maiksing pagmemensahe ni Jonah ay nagsisi at nanumbalik ang bayang ito. 모압도 회개하고 조상 롯이 섬겼던 하나님 앞으로 돌아올 수 있는 마지막 기회가 주어진 거예요. Ibinigay din ang pinakauling pagkakataon na manumbalik sila ang Moab sa Panginoon. 하나님은 우리를 구원하시기 위해서 창조주 하나님이 그리스도 예수님으로 계시되셨고 오셨고 구원을 이루셨고 이를 우리에게 적용시켜 주시는 보혜사 성령으로 역사하십니다. At para nga sa kaganapan ng pangako na kaligtasan at manumbalik tayo sa Diyos, siya mismo ay nagpayag sa atin, naparito sa atin, at ngayon ay nangungusap sa atin. 이 역사를 주관하시며 심판을 예고하시는 하나님의 뜻은요, 우리를 구원하시는 것에 있어요. Nakita natin sa layunin ng Diyos ng paghuhukom sa mga paghatol sa kasaysayan, di para sa ating kaligtasan. 그래서 이 하나님의 마음을 잘 아는 선지자 이사야는요, 모압을 위해서 창자에서 수금 소리가 나도록 금식하며 애통하며 기도하는 거예요. At andun yung matinding pagtangis sa pananalangin ng propeta sa Isaias na nakakakilala sa puso ng Diyos na tumutunog yung kanyang mga bituka sa kanyang pag-aayon at pananalangin para sa Moab. 여러분 동의하실지 모르지만 지금 우리가 사는 이 시대는요, 노아 이 홍수 심판 이전의 이 네피림 시대나 또 소돔 고모라의 그 시대보다 더 추악한 시대가 되었다고 볼 수 있어요. Kita natin sa panahon natin ngayon, higit pa sa panahon ng Nephilim, sa panahon ng baha kay Noe o sa pagkawasak na Sodom at Gomorrah, at hindi yung panahon natin ngayon. 근데 이 시대, 글로벌 시대라고 일컬어진 이 시대에 우리는 살고 있어요. Tayo namumuhay ngayon sa global era o pandaigdigang panahon. 지금 나는 한국에서 메시지 하는데 필리핀에서 통역하며 필리핀과 저 덴마크에까지도 이 메시지가 들어가고 있어요.
Ang mensahe na to, ako binibigay ko ito mula dito sa Korea at umaabot hanggang sa Pilipinas at sa Denmark. 그러면 이 모든 것을 총동원해서요. 가까워진 주변의 237 5천 종족을 위해서 정말 이사야처럼 부르짖으며 주님께 귀히 쓰임받게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, ay magamit kayo at maging katulad kayo ni Isaiah na tumatawag sa Panginoon para sa mga tao na malapit sa inyo na sa paligid nyo. Kalitulan 237 nations at 5,000 tribes. 이를 위해서 저 이제 함께 또 캠프에 나간 귀한 종들의 소식을 들었습니다. 정말 주님이 함께 하시며 성령의 충만함 속에서 다들 귀히 쓰임 받으시기를 바랍니다. At katulad ng aking narinig kanina, meron sa inyong team na umayo para sa camp. Nawa ang kapuspusan ng Banal Spirit ay sumainyo at magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo ay manalangin. 아버지 하나님 진심으로 감사합니다. Aming Diyos Ama, tunay kami nagpapasalamat. 임박한 심판을 앞두고 우리를 구원하시고자 경고의 메시지를 계속 보내시는 하나님 감사합니다. Sa Diyos na patuloy nagbibigay sa amin ng babala para sa nalalapit na paghuhukom, kami nagpapasalamat. 오직 예수 그리스도 붙들고 하나님의 자녀요 전도자로 주의 뜻 이루는 자리에 항상 있게 하옵소서. Naway tanging Panginoon Jesucristo ang aming panghawakan at bilang mga anak ninyo at patutuo ninyo ay magamit niyo po kami sa mga gawain. 우리의 모든 삶은 이제 주 예수 그리스도의 이름으로 하나님 앞에 모든 것이 이루어질 수 있게 되기를 원합니다. At ang buong buhay namin, lahat ng aming gagawin ay gawin namin sa harap ng Panginoon Jesucristo. 이 복음운동 방해하는 원수악한 마귀와 악령들의 모든 세력을 결박하시고 무너뜨려 주옵소서. Aming kaaway na Diablo sa mga spirito na umahad lang ay aming winawasak na tali sa pangalan ni Jesus. 이 복음 붙들고 많은 자들이 주의 이름 부르며 주께 나올 수 있게 하옵소서. Ay, mga hawak sa inyong mabuting balita at sino tumawag sa inyo ay tunay na maligtas at lumapit sa inyo. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘. 아멘.